Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:57. This time check is brought to you by ISO certified world-class quality. This time check brought to you by Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa ino palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, Marso 27, tuig 2020. Ikaapat na kita nga Biyernes sa ikatlong nga bulan, kag katapusan na ini nga Biyernes. Ang aton sitwasyon sa gihapon medyo malisod. Kay ang latest nga sitwasyon kag ang update gikan sa Department of Health, nagtaas o nagsaka na naman no ang kaso diri sa pungsod de Pilipinas kon coronavirus disease ang pagambalan o kon COVID-19. Base sa pinaka-latest karon nga ginpagwa sang DOH, mayara na sang 707 no kadamuon 707 ka mga cases diri sa pungsod Pilipinas kag 45 na kabilugan ang na-record nga nagkalamatay. Ibaloon ta karon ang dugang pagin na madetalye sining kay may mga naka-recover man ng mga persona according sa DOH 21 no ka mga patient ang tigayon nga naka-recover sa sining sahi sang virus no diri sa pungsod Pilipinas. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga via on air kag online. Welcome na diri sa Aksyon Hotline. Ginaupdan kita karon nga aga ni Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up naman si Aksyon si Aksyon Dorel Cabato no kag si Aksyon Elry Dotilios. Welcome to the show. Ginabuksan tana aton sining chatroom sa pagbaton sang inyong mga mensahe, padala lang palihog dira kay available sa Facebook Live. Ang aton nga pagpangalagad may available nga chatroom nga pwede nyo padalaan sang mensahe. Araman kita available sa YouTube. Kag sa mga wala iya sang internet connection, wala man sang Facebook account, pwede kamo magkapakigbahin sa aton palatuntunan karon nga aga pagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Sa aton sining mga headlines. Aksyon Hotline.
2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, Barangay Kagawad, kag isa pa ka persona patay sa engkwentro nga nagluntad sa check-up points sa Banwasang Morsia. Aksyon Hotline. Headline number 2, napatay nga 60 anyos nga person under investigation o kon POI sa siyudad sa Bacolod, negatibo ang resulta sa COVID-19. Aksyon Hotline. Enhanced community quarantine sa probinsya kasado na. Executive order para sa kasubong nga lihok sa Bacolod, wala pa mapirmahan. Aksyon Hotline. Kag resulta man sa meeting nga ginpatigayon ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran upod sa 61 ka mga barangay diri sa Bacolod, na mga punong barangay tutukan. Aksyon Hotline. Importante ini mo nga may baluan naton kay ti daw way pa man gani gid na plastar kon paano ang issuance sining mga quarantine pass ti mga barangay kuno nag-initiate na nga muning dapat nga ma-synchronize kag nangin kaundan man sang meeting nga ginpatigayon kahapon nga daw. Aksyon Hotline. Padayon na kita diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aton nga magka-aksyon. Ang aton opinion survey of the day, ang isa subong sang mga tinaga nga nagpasikat naman because of the COVID-19, a pandemic nga ginaproblema sang halos bilog nga kalibutan, ang tinaga nga sorry sang isa ka mataas nga opisyal, senador diri sa Pungsod, Pilipinas, nga amo si Coco Pimentel. Ang siling ni Coco, kay siling sa Department of Health, tinakalapas ginman siya ang protocol nga dapat sundon, wala ginsunod sang senador. Aksyon Hotline. Nga nakaagi si President diri sa Pungsod, Pilipinas, yet why sa iya nagsunod sa protocol, bangod sini may mga atubangon siya nga mga kaso. Aksyon Hotline. Ang pamangkot naton sa publiko, ano man, kay senador siya, kag batap natural magkabay ini, tinanong matabo, pasensyahon talang ni siya, pabayaan lang, kinaresto gani mga agyan sa dalan nga naglapas na sa curfew, iya nga ginlapas siya ang ginpatigayon nga gina-implementar ang protocol, ano matabo sini? May mga interesadong mga lawyers o kung abogado ang handa sa pagpasaka sang kaso. Aksyon Hotline. Anong opinion nyo? Padala palihog sa 0938-225-5017. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:03 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagamonito, nagapadala sa ilang mga mensahe, please, karon lang gito kaya kaya aktuhan tayo na ang inyong ginpadala nga mga mensahe. Katuan tagilayon ang update parte siya ning nagluntad nga insidente dira sa Banwasang Morsia. Subo ni nga balita bangod unexpectedly daw ka smooth sailing malamo sang mga checkpoints nga ginapatigayon o kung mga check-up points bala, no? Ang inspection sa mga check-up points. So far ang akon obserbahan since nga nag-umpisa ini sa bilog nga probinsya daw katawhay man lang daway magid so para sa mga problema. Kibot kita sining balita nga kagabi mga alas 11:40 sang gabi sa Purok 1, Barangay Minuyan, Banwasang Morsia. Nagluntad ang insidente nga pagpangutang, no? May grabe ang enkwentro ni nanon tabo, paano ini natabo, paano ini nga nagresulta gid sa kaso nga pagtiniruhay sa diin isa ka barangay kagawad ang disgrasya nga napatay. Kag ang gunman o kung suspect nga nagtero sa kagawad, ti patay man. Aksyon Hotline. Ang report nga sa diin ang victim sa sining insidente amo si Barangay Kagawad Rex Dalmasio, kasado kag residente sa Barangay Minuyan, Banwasang Morsia. Magluwas sa iya, may mga tanod pa nga mga nagkarapilasan. Ini amo Sanday Romeo Canoy, Samuel Syokon, Romel Odani, Alex
Losorio. Ti duwadri ka mga persons o kung mga persona nagasakay sa motorsiklo, riding in tandem in short. Ti bangod sa social distancing na number one, maglabay sila sa check-up points, si taon gid sila kay that is a violation sa ginatawag o ginapatuman nga social distancing. Ikadua, ting ginahimo sila kuning ginakuhaan kasang body temperature, may mga thermal scanner na sa mga dalagko o sa mga major na ton nga mga check-up points sa borderline. I don't know kung diri sa Morsya ni may mga kagamitan man ang mga barangay kagawad kag tanod nga nagabantay. Aksyon Hotline. Tinagresulta iya no sang pagpanglutang ti sa kagawad patayo plus nga may isaman ka persona sa duha ka suspect ang patayman. Online sa hotline. Ano ang investigation kagano nagdangat nga report sa Tayhopon ni Nopo Director Police Colonel Romeo Baleros. Joining us over the phone, the Aksyon Hotline is no less than our Nopo Director. Colonel, magandang umaga po si Aksyon Art dito po sa Aksyon Radio Bacolod. Magandang umaga po at magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Maraming salamat for the time. No? Colonel, medyo hindi po magandang balita ito sa ang nangyari kagabi doon sa may area ng Minuyan sa Morsya. Colonel, ano ho ang inisyal at ang report po ng ating kapulisan doon? Paano po nangyari itong insidente? Base po sa report, nagkakandak po ng border control operation yung ating mga member ng barangay tanod at kagawad dyan sa barangay Aminoy at sa Murcia. At na-check po nila itong mga suspect na di umano ay mayroong baril. So, Opo. kaya in-approach po natin to at tanong bakit kung ano ang legality ng pagdadala ng baril. So, ang nangyari po ay binaril po nung isa sa suspect yung ating isang barangay kagawad. Mhm. At bagamat siya ay wounded, nakagawa pa rin niya makabunot ng kanyang baril din at ginantihan niya ng putok yung isa Mhm. sa mga suspect at tinamaan at kaagad namatay. Opo. Samantalang yung kasama po ay nakatakas at yun nga po ngayon ay subject for manhunt operation Mhm. ng ating kapulisan ng Murcia. So ibig sabihin yung naka-evade sa arrest at yung isang suspect, yun po ang nagmamaniho ng motorsiklo. Opo. Opo. Sir, wala akong dati o hindi po na-identify at hindi pa po alam kung ano yung naging motibo sa crime? Sa kasalukuyan po, nag-iimbestiga pa yung ating kapulisan sa Murcia. Opo. So, I'm waiting for their initial investigation report Mhm. para malaman natin kung ano yung Pero itong kinokondak po na inspection doon sa check-up points, this is an initiative lang po ng barangay. Bakit walang kasama na military personnel o men in uniform po? ito po ay actually ang ating pong purpose diyan is yung sa COVID. Mm, Kaya po ang pinaka-objective nila lang is ma-contain yung mga tao sa barangay na hindi na sila ma-contain na hindi makapasok yung mga tao from other barangay sa kanilang barangay. opo. So, hindi po anti-criminality yung kanilang main objective. Mhm. So, yun nga, but mayroon pa rin mga tao na ganito nga yung may mga gawain na hindi napaglabag sa batas. Opo. Kaya
na-check sila. Mhm. Na-check sila. O Yes, siguro, sir. baka mga ito talaga may planong magsagawa ng isang criminal activities. Kaya, ganun ang ginawa nila sa ating mga katulong ng mga barangay official at barangay tanod. Opo. Yun nga kasi yung menu yan, doon po ang base ng or headquarters ng 303rd Infantry Brigade at yun nga sabi ko bakit nagkaganon, no? Talagang may may guts itong mga suspect kasi malapit lang sa headquarters na isagawa pa nila itong krimen, Colonel. Opo. At yan nga po ang ating isang ikinalulungkot na sa kabila ng ating pagtulong at pagtulong ng ating mga barangay officials na ma-prevent ang pag-spread nitong COVID-19, ay mayroon pa rin mga ganitong tao na sa halip na tumulong ay siya pa nagiging problema natin. Opo. So, napakalungkot ng pangyayari. So, ano po ang maging leksyon at advice po ninyo sa ating mga authorities, barangay officials who are conducting the same inspections sa mga check-up points because of this recent incident po, Colonel? So, kailangan po kung may mga checkpoint na gagawin nila about sa COVID related activities. Kung mayroon na silang mamataan na mapansin na ganito na sa ganitong sitwasyon, Opo. kung wala po silang kasama na pulis o sundalo, ay maging mapagmatsyag at itawag natin sa pinakamalapit na estasyon ng pulis o sa pinakamalapit na checkpoint na sundalo. Opo. Para sila na ang bahalang mag-address ng sa ganitong sitwasyon. Aha. Perhaps the barangay kagawad siguro hindi naman nag-expect na ganun yung mangyari unless otherwise na meron talaga silang galit itong mga suspect doon sa barangay kagawad, pero that is still subject for follow-up investigation. Kasi ang nangyari dito, maliban doon sa kagawad, yung 4 na barangay tanod ay nabaril din at mukha yatang isa doon ay critical ang kondisyon. What was the latest report po? Sa ngayon nga po, nag-iimbestiga pa sila at mamaya nga po ay pupunta po doon yung team ng investigating team dito ng probinsya para tulungan sila sa pag-iimbestiga. Hindi po natin pa ma-establish kung ito ay may mga personal grudge itong mga suspect or anong other motive. But definitely, ang objective dito ng ating barangay is more on COVID-19 related activities. Opo. So, this is no ordinary person. Hindi po ito mga ordinary person kasi ginamit na baril daw is 45 eh. Maaari yan ng mga baka ito ay may mga history ng mga nakawan ng mga manok diyan. Area na sa Murcia. So, titingnan din po natin kung ano ang real motive nitong incident na to. Sir, ano ho ang direktiba ninyo doon sa hepe po ng Murcia PNP? So, ang directive sa kanya is to conduct in-depth investigation on this case para ma-identify natin yung other suspect. At the same time, ma-identify din kung sino yung nabaril ng ating barangay kagawad para papadali tayo sa investigasyon. Opo, sa publiko po, mayroon po kayong mensahe, Colonel? Tayo po yung nananawagan sa ating mga kababayan dito sa Negros Occidental. Sana naman po ay igalang po naman natin yung mga tumutulong ng mga mababait na barangay officials para labanan na itong paglaganap ng COVID-19. Opo. So, ang amin nang pakiusap sa inyo ay huwag na kayo lumabas ng bahay. At para naman kayo makatulong dito sa ating ginagawang prevention sa paglaganap nitong COVID-19. Opo. At kung kayo naman ay hindi maiwasan na lumabas,
sana naman, respetuhin natin yung mga taong gumaganap sa kanilang tungkulin. Aha. Yung personal nilang mga, kung may personal silang mga agenda, isang tabi na lang nila para naman maging maayos lahat itong ating kinakaharap na napakalaking hamon sa kakayahan ng ating gobyerno na ito ay ma-prevent na natin at mabalik na sa normal ang buhay ng ating mga kababayan. At sana naman ay isa itong maging lesson din kasi sa darating na Lunes, yung enhanced quarantine po o yung enhanced community quarantine ay magsisimula na i-impose na sa darating na Lunes po, Colonel. Opo. Ayun nga po, ipapatupad na natin at malilimitahan na natin ang movement ng mga tao sa lansangan at sa barangay. At talagang i-implement na natin itong total enhanced community quarantine na gagawin natin. Sige. On that note, Colonel Romeo Baleros, maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo. Thank you po. Aksyon Hotline. Ang Direktor sa Negros Occidental Police Provincial Office, Colonel Romeo Baleros. Subo-subo niya nga insidente. Can you imagine? Ang kagawad ni ara sa iya sa front line. Nagpatigayon gid siya sang checkpoint. Nagaserbisyo for the sake nga ti gusto niya proteksyonan ang mapumuluyo dira sa barangay Minuyan. Ang tinutuyo sang barangay kagawad nga hindi na maghalak-alagaw ang publiko pag-impose sang curfew para sa mga tao nga dapat mapaway na lang kamos balay no community quarantine dapat kung tani ara nagmos balay no gatiner. Diba kun mo na pating mga barangay tano dingin pang tiro. May lang gani kay why gid ni masyado sila I don't know kung ano ning sitwasyon, ano niyang ila sa mong latest nga medical bulletin. Aksyon Hotline. Grabe niya, hindi niya lahog ya. Nga insidente, bangod kon ang isa ka persona, why intensyon nga manglutang o kumangtero, why sang plano nga maghimo sang malain, ano yung gadgad mo, abiman? Mo may problema na subong sa COVID-19, galagaw mo ino, may armas ka mo. Aksyon Hotline. Armado ka mo iya, nga nagalagaw, tapos sa mga nagabantay sa check-up points, amo ni ang natabo pa. Aksyon Hotline. So, ang pamangkot diri, ano gid ang madalom nga motibo sa krimen? Hindi ba bangod lamang sa hindi pag-insindihanay, samtang sa pag-inspeksyon sa ila, may personal grudge bala ang suspect o kung ining na-involve sa krimen sa barangay kagawad ka mga barangay tanod. Aksyon Hotline. Sige pang investigation sa Murcia PNP ang komprehensibo nga pagplastar sa latest investigation tutukan in a while sa report sa patrol nga nagpadulong na dito upod sa kay Aksyon Brian Moden. Ibaluon ta karon kun ano gid ang latest update kag kunano ang background man sining barangay kagawad din na set up gidra dapit sa Murcia din ang barangay 1 gidra sa Murcia o kon ang sa barangay Minuyan ang purok nga naginluntaran sang insidente. Aksyon Hotline. Way kita galaom ba? Ang tanan subong ang aton ginaykutan nagkasentro kita sa pag-away sa sining COVID-19. Halos tanan subong yang ginapaminsar kung paano proteksyonan ng pamilya. Halos tanan subong ya halos ang tanan subong ya nagatutok parte sa sining insidente. Sa sining ginaproblema naton nga virus. Matabo pa ya ining krimen ya, ining kaso ya. Nang may tiniruhay pa sa check-up points. Aksyon Hotline. Ano dire ang panugyan man sang alkalde, sang DILG. Ari pagid ti magumpisa pagid sa Lunes nga enhanced community quarantine ti may ara sang
stricto pag pagpatuman na kung way kapag siyang passes dira iya, quarantine pass, hindi ka posible pagpagwaon kag mahimo ka nga dakpon sang otoridad. Aksyon Hotline. Ay, susa. Ang ginapaminsarte kung paano awayon ang kontrata nga hindi makita ang virus, nagluntad pa ining insidente. Now, ang investigation sa kapulisan, kag madalom nga motibo sa krimen, karon dugay tutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung mabigat. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus.
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home.
We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. So 36 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat gina sa mga nagapadala sa ila sining nga mga mensahe. Siling ni paring Lloyd Ganaba, siling yung Proc-Uno ara na sa samputan ni pre. Paglampuas mo sa billboard sa barangay officials, balaan mo na hasta sa likuan going sa Don Bosco. Salamat gina sa nag-share. Labi na kay paring Lloyd Ganaba. No? Pare, kumusta ka na? Budugay yung taway kita. Salamat kita. Kay Madam Jovi, ito na taton. Morning man, monitoring sila o monitor sila from Hong Kong. Hotline. Rosalyn Grati Peruelo, Gerald Babao, Araman si Eli Guerrero, Tito Amic Garciniego dira sa London, halong kamo dato. No? Manit Jan Gregas Abilida, paring Ken Alonsagay, Norvic Saison Manggubat, si Madam Karen Tanlangit, Sir John Joel Sabay Batos-Batusan. Ang hepe sa Bago City PNP ka monitor man. Hotline. Si Nong Joven Vic Itabag ter may ngagada no sa ilan ni Taylalo, sila ni Nong Junjun, sila ng Bibing. Sa tanang ng mga mag-utod, kay kadamo bini sa mga kasi na tunda nga mag-utod mo. Hotline. Araman si classmate Edwin Imbang, Sunny Diego. Oy, kumusta na primo? Kita kong imo siningagin record sa Facebook. Taom to, sa mensahe niya. Asang inyo gin kanta, blagin record ni Sweetie Pie mo, ni Mrs. mo. Good morning na sa inyo ha. May lang nga pag-monitor. Araman Jinda Baguna sa Kanduni. Philip Laurente, Liza Masicampo, Sir Jolly Castillo, ang amon mapisan ng Proc President dira sa Proc Patricia, Barangay Granada. May mga advisory na actually mga barangay subong kung paano ma-avail ang ining quarantine pass. No? Karon istoryahan ta na. Bing Sky Dagumboy, Dexter Bihos, Aster Zabalo Eresuela, Manit Poblador, Araman si Rosana Panagiton, Araman ga monitor si Rona Rihida Traba, sa Valladolid, Rex Severino, Amante Red Jenin, Rick Labuson, Tol, Halong, Philip Laurenti, Boy Jolingo, Araman si Cesar Lanaria, Danis Lafor, Inday Jocelyn Itabag, Dayjo, morning. Neth Pungyan, Grace Mortel, Joseph Yanson, paring Joseph, may ngaga, May Altarijos Cueva, Madam, may ngaga dira. Padayon ang imo sinikausa. Fukuda Eleanor, Nelda Siguanse, morning, may nga pagmonitor. Si Corazon Reyes, good morning. Monitor lang ko from Hong Kong. Valencia Kenneth, harap man si Sir Valencia Kenneth ga-monitor man. No? Thank you kita sa mga nagapadala sang mensahe. Jen Oy si Sir, good morning. Monitoring from Singapore. Ayos good morning Action Art. Para sa akon may ginlapas ng protocol gid si Senador Coco Pimentel.
So dapat gid siya kasuhan. Diri naman sa isa ka barangay gani sa Isabela, amon kapitan once in a blue moon lang magpakita diri sa amon. Wala nihay kag nihoy kag bisan subong nga panahon nga COVID, wala gid siya pakita. Ti paano ma-disseminate ang information sa mga pumuluyo? Vigilante sa Isabela ay kalain. Hindi na siya nagkakapitan sa bulan. May Aksyon Art ang iban nga barangay sako nakapanagtag sa emergency supply kag quarantine pass diri sa Tangobya wala patupa. Kaya mga workers sa barangay Tangob sakto lang mag-TikTok. Ay kalain mag-TikTok. Namuyayaw siya. Yakap nuli pawala lang kag magwa ka man sa lungga mo o nugay pabukot ay si Kap Nuli Villarusa nga ginakuano Kap presidente mo way ka kuno gagwa da sa lugar mo. Aksyon Art good EM mangkot lang ko sa Takuling ko gapuli pero wala ko ID nga residence sa Takuling. Hindi ka matagaan quarantine pass. Dali lang kay way gid ko pa ideya sini. In fact ba muna bala mo ang ginmitingan nila ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran kahapon. Listanay sa 4-piece kung lapit ka sa luwag. 2261, ano na umbot mambalon. Good morning, Aksyon Art. Monitor ko di sa Takuling sa program mo, permi, halong sa coronavirus kahalalit gid. Halin kay 4891. Tanan kita, halong gid halong. Good EM, pare monitor lang ko sumaga, Kenneth Gumban. Paring Kenneth Gumban. Pare, hidlaw na ko si Mara kadasay na sumag. Lipat na ko sang itsura mo ba? Alas 8:42 na, while ginahulat na ito ng report sa patrol, nga ara dira subong nag-follow up gid agod magakuha no sang madalom gid nga investigation kag latest nga pagpangusisa sang pulis sa sining shooting incident dira sa Banwa sa Morsia. Kadtuan ta ning Bacolod no kay by the way, sa mga nagapamangkot bala, no, diri sa probinsya, umpisa pa man kagabi, naplasta naman ni ang mga dapat naton bantayan, no, kag dapat naton gid nga tandaan sa palabuton nga Lunes kun diri sa probinsya sa Negros Occidental, since nga magaumpisa na iya, no, sa Lunes ang pagpatuman sa enhanced community quarantine, no. Damo gasiling singlati way man guro kaso kay mun ginakabalakan nga kun may lockdown mo lang yang daw problema gid. Pero galing do the same man lang sila gihapon na magambal nga enhanced community quarantine may pila lang galing nga medyo lower lang siya i-compare sa ginatawag nga lockdown. Di magaumpisa ang lockdown sa Bilog nga Negros 12 AM of March 30 until 11:59 PM of April 14. Only establishment providing basic necessities and engaged as activities related to food, medical supplies will be opened. No, meaning, di mga private nga establishment to nga nag-provide bla sa makinanglanon ng tao, amo lang ni ang tugutan no, sa probinsya nga magabukas. Di nagalakip ina sa mga merkado publiko, supermarkets, groceries, convenience stores, di hospital, di mo na pwede siradaan niya. Ang mga medical clinics, pharmacies, drug stores, food preparation and delivery services. Kag madamo pa nga iban. May ara man gani, nga nalakip, kagatagan man, exemption sa local government, especially ang mga delivery sa mga food packs ni dapat may exemption sila, no? Kag may ara pagid sang mga persons nga gina-authorize outside of the residence, mga empleyado sang punerarya, emergency responders, peace and security officers, delivery personnel, kay officials and employees of utilities, ara man ang media. No, dala kita hindi man pwedeng, hindi niya karuway karong media, nung gwa siya na karon, hindi makapalabot sa publiko ang informasyon. Now, diri sa Bacolod, TY
mapirmahan kuno ni Mayor Bing Lunardia ang executive order but within today or base sunod nga may nadlaw mapirmahan na gid. I-check tabi si Vice Mayor Elcid Familiaran kung ano ang latest kapon nagmeeting siya no sa mga nagmeeting siya sa mga punong barangay diri sa Bacolod. Upod siguro ang interagency task force diri kay kabalo ka ti mag-amo ning sitwasyon ang halos tanan subong gapamangkot nya ti paano kami makakuha dira sang quarantine pass. Ang lain pagid kay iba niya sining nila ti sir pila kami ang matagan sa isa ka balay tag isa lang man ang pag-insindi ko tag isa lang ni kada balay. Ang problema kay may ara na yan na una nga barangay, nagligan nga mo tungin buno ni Vice Mayor Elcid. Nga may mga barangay iya, nga una pa sila nagligad, kuha na, mayo man taning tinutuyo, no, ang ila sini purpose. Kaya tayo nag-initiate sila mo. Nga diho na nga daan sang daw quarantine pass. Pero kapon, ambot ko na dayon ng meeting ni Vice sa mga barangay kapitan diri sa Bacolod, no, para ma-synchronize, para ma-plastar, walang ginahulat pa ang executive order nga pagapirmahan ni Mayor Bing Lunardia. Online sa hotline. Para sa gapusan sa mga nagamonitor kanon nga agad diri sa Aksyon Hotline, we have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, good morning once again. Yes, Aksyon Hotline nga gaming agad isa diplomacy. Sir, na dayon ang meeting mo kapon sa mga punong barangay, yung meeting upod sa task force. Angot bala sa sining ating ginahulat nato ng executive order kag ang guidelines isa tagtagan na sa mga quarantine pass and all na nga ginahulat sang publiko, sir? Yes, natapos to mga past 6 na. Kakabalo na ang mga itong barangay officials nga may enhanced community quarantine kitang pagatuman na Lunes upod sa probinsya. Okay. And ang executive order ni Mayor, siguro pakabalo na sila kung mga do's and don'ts dira, napabalo na naton. But ang opisyal nga EO ni Mayor, basi kagabi na pirmahan na o subong napanagtat na. Brief to sila kung parte sa distribution siyang relief goods. Kaya pagka-declare, pag-effective ya Lunes, napagda yun relief goods. And kagapon man alas 6, hatag na sila, download na sa mga email kung nila addresses ang home quarantine pass na uniform. I see. So at least uniform ang gamiton nga quarantine pass kag bilang avancing nga information kinamo ga pala mangkot na nano ang more or less kaundan sining ara dira nga sa quarantine pass kag sino sir ang pwede maka-avail? Well, ang home quarantine pass naton is not for sale. Pre-numbered na siya ang home quarantine pass. And after 3 days, i-submit nila kay Mayor ang tanan ng tao na isyuhan nila sa home quarantine pass. Okay. Or HQP. So, datong balaan siyang ni Mayor, malaan namon, kung pila katawang arastalan, kung pila katawang allowed. Ang kaundan sini, ngati house to house ni nila ang distribution. Hindi pwede na pakatuon na sa barangay hall. Okay. Kay ang advice nila, nga susubungan simpo, wala na ipamulitika. Wala na imigo, wala na kumpare. Base si ang lapit niya siya mo, tanan sila, tagaan mo. Ang instruction na isa ka household, isa ka tok ba lang, silingon? Okay. Isa ka quarantine pass. So, kung parosin niya sa boarding houses, mangkot na ito mo. May nabilin kami din ng borders. Isa lang. Silang lady lang na yung ma-decide kung sino ang tagaan sila. Okay. Hindi pwede nga tinagaroom rent ko di. O tatlo kami di ka pamilya, 4.
Kung isa lang ka mukha top, isa lang ka pass. Okay. Who will do the marketing? Bakal tulong, bakal tubig, bakal pagkaon. Tapos bangko. Kung may ara. Kung may prinda ka to sa jewelry shop. Ang imong window time is 7 a.m. to 10. Then 3 p.m. to 6. Nga muna, gusto tangang hour sa balaya. Okay. 24 hours yung imo yung pass. Kaya imo, dapat ani ara makas balay mo. Galing, kasi makaon ka mo. Okay. Makakal ka bulong. So isa lang ang aton panugutan. Kaya naman pwede nga ara na kada ang imo ang needs mo ara tanan sa imo panimalay. Okay. Nga mo na kasi nga sa merkado maprima nang siya nila 5 hasta alas 6, 5 sang aga hasta alas 6 sang hapon. Oo, but ina ganito yung ibang ganito yun tagaan ka lang niya every 3 days lang kaya kagwa eh. Kaya dapat nang imo needs na preparar mo na eh. Yes. So mo na siya ang kaundan sa aton home quarantine pass. So bali uniform. Now, may pang pamangkot. Ngati, dapat ang imo tagaan sa home quarantine pass, ang edad niya, hindi maglubo sa 18, hindi maglapaw sa 59. May harap karon mag-asawa nga wala bata, nga senior citizen na. Di na justifiable man na. I-note na ni Kapitan siya, exempted, kaya wala pamilya. Diba? I see. So, arang gyapon sa barangay, nga itask nila, kaya ang pagitsindi ko do, para sa Granada, ang sa amon to, ang DHW, ang libot, mga health workers, sa pagkuha sa detalye sa kada puloy. And how about, Vice, ining mga lain ang imo barangay nga na-register ka nagabuto, galing nagaboard ka subong halimbawa diri kaya sa numbered barangays ato kasubong sa araw nag-i-start din ka makuha sina sang quarantine pass mo man? Sing actual residency mo Sa patay kampilyon din makuha. Kaya mo na to sila mo way nagsaylo nila registration. Okay. But actual residence kasang araw. Kaya kaplin din sila kwa. Sa Kwan-Gid. Yung tagaan siya diyan ni Barangay 8, ni Barangay 13, ni Barangay 12, ni Barangay 16. Tapos may arati, may pamangkot na mo. Hindi ba sa telecommunication, exempted. Gaubra bata mo sa call center. Ang isa ka bata mo, gaubra sa BNPT. Isa da, gaubra si Nico. Isa da, nurse. Diba? May mga IDs ni sila nga exempted sila. Okay. But it doesn't follow nga kung exempted ka, kita ka to sa libertad. Kaya ang imo yung exemption is halin sa balay mo pakadto sa opisina mo. Correct. Unless nga kung ikaw man ang gina-appoint sa imo pamilya o kung ikaw man ang gintagaan sa home quarantine pass. It doesn't follow. Pag yun nga kung night shift ka nga call center agent, sa agaya makita ka to ato ka sa bangko o sa siniko nagbayad. Hindi na na yan. Exemption mo halin sa balay mo bakit sa opisina mo. Pabalik. So, may mga call center agents na kung may ID ni sila. Tagaan mo na sila mga yun ito certificate sa ilang manager na ang duty mo na oras. Okay. Kag kun idulong sa halimbawa sang ginikanan niya, ma-justify mo lang may exemption mo. Hindi pwede nga dulong sa ginikanan niya. I Siya see. guard kung may salakyan sila. Kaya si Tatay Yaya, dala na iya sa quarantine. Sa home quarantine. Okay. Hindi pwede nga ang tanan ng private and public vehicles na wala sa dalan. Except kung ikaw ang mga holder sa home quarantine pass. Okay. Who will do the marketing, who will go to Sineco, to Basiwa. Hindi pwede nga private yung malumbaya, hindi kay private ka. Yes, sir. At least, klaro, i-discuss ta lang na guro kung mahuman nagitanan kag para ma-synchronize ang madugangan ta akuan bala advisory ang public. Ang ako nandi sa lang good news subong kay ato balang
gin-report niya sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council nga daw consider ang PUI nga as PUI nga tinapatay ginahulat ang result, ang good thing kag good news para sa Bacolod, negative galing result sa to, sir? Why pa ko kabaton report kay Dr. Tan o kabasi na why ko pamabrihan. Di ko na siya kung that is true, good news na, but may ara kita PUI nga sa kabangkalan na kuano, na-admit nga kuano, na who passed away. So, waiting pa na siyang results siya. Okay. Oo. So, may arada sa pamangkot niya nga kung window time is 7 to 10. Ang mga supermarkets ga-open 10. Ano na karon? Well, simple na nga siya. Pag abot mo to, kung 10 o'clock ang binag-open ang supermarket, pagwa mo may resibo ka mo. Okay. Ano na, standard ko, di kinpas mo na sa bangko, kinpadalaan ka ni nanay mo, kwarta. Yung bangko, 9 to 1 ang ilabre mo. Kaya to ka na sa bangko, pag abot mo sa bangko, kay 9, damo tao, nakagwa ka alas 11. Pagwa mo na may pulis da, din ka makadto, ipakita mong bank transaction mo eh. Okay. Kaya standard ko di, kay alas 11 na ko kagwa. May hapos mo siya justify, reason now. So justifiable ang aton pulis kag ang aton mga tanod, hindi na siya magtandog sa imo. Pero kung galumbayag ka dayat, wala man na rason nga, kada kay sirado, magdalitan ang negosyo. Gani man. Kag ang nami is naguro, guys, ngayon ang tanan bala, nga mga law enforcement units naton, ang mga gabantay diri sa palibot sa Metro Bacolod, ma-inform sila kag may ara sila ideya tanan parang duay na sang konflikto o kon lalisay matabo pa sa umpisa Lunes. Wala tanan nga ginpangambal ko di Aksyon Art. Kasi ito sa mga kapitan ng po sa aton kapulisan. I see. So si Colonel Binyas na madownload siyang mga do's and don'ts ko sa grounds. Okay. Sa aton check-up points, sa aton kapulisan. Although nga initially, tikabalo na to sila sa mga do's and don'ts, pero tipagwa pa karon siyang hard copy. Executive order ni Mayor Beng, panagtag ina sa tanan nga barangays, panagtag ina sa aton kapulisan, panagtag ina sa mga volunteers ng military, anak copy ang AFP, Philippine Coast Guard, NBI. So, hindi taman na mag-perfect Kung may mga problema, kuhan lang ta. Pwede man ko nila makontak. Anytime sa inyo kay hapos man lang. Okay. Sige. So anyway, dugangan ta lang ni some other days sa mga developments ni. Bye, salamat sa time mo karon nga aga. Yes sir, God bless sa inyo. Halong kamuda. Salamat kid. Salamat kids. Vice Mayor Elcid Familiaran, so ara na sa mga barangay officials da sa mga kapitan niyo. And hopefully, tisugdanan nila ng proseso para nga comes Monday, pag-abot sa adlaw ng Lunes, ara na tanan, okay na. Now, si John Flora Mercurio, kag si Toto Digong, monitor salamat kita, kay paring basti girin, sa radyo lang sa kuno monitor Anya damo mo alcohol da, duway gigani pare ang station, actually doon nakabakal di sila, pero limited man lang no? Sige, salamat gid. No, kay nung Ed Kulmatiko, anong Ed? May nga gada sa imo, siling nga good DM, ining klaro nga waslik poder nga ginhimo ni Coco Pimentel, clearly show the distorted justice sa Pilipinas. Nga kung poderoso ka, manggaran ka, sitting politiko ka, you are above the law, and whatever circular guidelines, you are not compelled to follow. Pero kung pigado ka, kag powerless, agwanta ka. Sus. Munang lain gituto, Wilfredo Munies. Morning, white amay mo to, serbisyo publiko ni, wani ontat. Kapos lang yan magambal sa aton opisyales, amo ni ang tumanon kag sundon, pero waay man klaro gid nga bulig. Sa waay gid ikasarang magsustiner sa 18 sang ano man, sa tion sang quarantine. O sige, thank you gid
Tita May Honsay kag Tito Berong Anlap, morning sa inyo na to. I-check talang na kay hindi pa gid man naton fully ma-discuss di limited bing time naton parte sa mga ginkasugtan na sa guidelines. Pero mahinig ko mapagwa ng executive order sa mayor para makita tagid ko na nobla no ang sitwasyon. Pero dali lang katuan tanay patrol ara na si Aksyon Brian Molden update sa kaso nga shooting incident ka nagluntad sa Banwasang Morsya. Aksyon Brian, good morning. Action Art, good morning. Nag-report kita live sa Sri Material Dre sa Banwasang Morsya, particularmente sa barangay Binuyan kita, no? So di nagluntad ining isa ka shooting incident kagabi, ka isa ka ginapatigayon nga barangay Binuyan checkpoint, ini may connection Action Art sa COVID-19 nga ginapakig-awayan naton sumong, no? So sa initial nga scenario, kagabi nagpatigayon sa checkpoint diri ang isa ka barangay kagawad kagiban pa nga public officials plus ang mga barangay tanod sa DNT mandate ini sa ila nga magpatigayon sa checkpoint bangod sining curfew nga ginapatupad province-wide action na art, no? So sa initial na ton nga pagkuha sa senaryo diri naglabay ining motorsiklo kag sakay ining duha ka persona. Ang angkas diri may sling bag ini siya. Pagkatapos gin-search, why isang may nakitaan nga armas luthang, pero sanghana na sila nga pasakyon kung tanay sa ila sini barangay patrol car, hinali lang nga nakakuha sa armas ining suspect sa sling bag nga kagiluthang ining sini barangay kagawad aksyonar. No? May initial kita nga mga information sini pero mas maayo nga si barangay kapitan na subong upod ko diri kag siya pa-explain karon ta abi kung ano gid ang natabo kagabi kay I'm pretty sure nga naka-investigar naman siya sa iya mismo na hibalan man. Ari sa tupad ko si barangay kapitan Espinosa, kap live kita sa Aksyon Radyo Bacolod sa Sinimaterian. Social distancing kita kap ha. Medyo panlanta layo anay lang ta Sinimaterian. Kap ano ganiyaton nga first name kap? Eric Espinosa. Si Kapitan Eric Espinosa sa barangay Binuyan. Kap, tilas, ano ginatabo kagabi man? Ang natabo kagabi kay ang amon nga duty diri sa amon nga checkpoint, no? Ang sinong udi nga amon ang adlaw siya na di ang mag-rubing. Alas 8 ang rubing namon diri alas 8 singkapi kag alas 10. Kay may curfew man diri, may curfew kami diri nga alas 8 para sa mga pamatanon. Sa alas 10, sa bilugaran na siya, pati ang mga tindahan, hindi na dapat sirado na. Siyempre, ang amon din na dahil lugar kalapad, yung purok di nakalapot kami sa may babaw pagid. Tapos, nagtawag ang amon nga tano diri sa checkpoint. Nga may duwa katawo diri, nga nakamotor, hanggang kasang isa. In-check nila sa mga ila identification, wala lisensya, wala sin ID. So, gintawagan nila si Kagawad Rex, kay nag-rubing, tapos nagkadto diri. Inisuryahan na sila nga kung pwede. Sir, okay, wala makamuhan, taga-diin ka mo, pag hindi mo sila taga-Binuyan. So, kung pwede, ano ninyo, dito na natabi sa station, istoryahan ay. Okay. O, tiyan mo na, okay na nang masakay na sila. Hana sila nasakay. Dali lang gid kap, ano? Ining duha nga nakamotorsiklo, din padulong pamursya nga way o kon pamabukal. Pamursya ni sila. Oo, magwa sila. Kay ang parasing tanod diri kagina, inaman ko sa kundi sila din sila sa may lokar dito sa Bakol la. Kaya ang nambalan sila kung curfew na niya, may curfew na. Kita posok na to, dala na, malakas sa tanay sila, gulpi lang ang itong gangkas, gulpi lang na niro, pinaigo si Kagawad Guro to, kung sino, basta apat ang hamon nga, nga tanod, naigo sa bil, pilasuntanan. Sus. So ang isa sa tiyan ko to na pag si Kagawad, naigo man. Sino ginang una, gintiro ka? Ang hambal siya ako nga duty dire, di daw, dasig lang ng dudulungan. Hindi makita kung sino ginauna. Kaya ang isa gani ka mong katanod, wala pa siya kabatyag. Munang hambal kagina. Kaya nagatawag dire ang chip talod ko at subong sa ospital.
Sige na, ano niya man to. Galing ang si Kagawad rin siya, naunagi siya, iko, naunahan siya sa kontra. Galing kay pag-tiro, lumalakan, paubos ito sa pakato sa Miguel, ang isa na bilin. Okay. Nang gagawin niya, pinira niya sa din. Amo to nga, pag tumba ni Kagawad, tumba man to isa sa kaya persona. Okay, so ang sitwasyon na pining duha, wala pa din nakasaka sa patrol car sa barangay. Wala pa, saka pa lang tani. Pag-search nila, nga bago pa lang kapanahon sa motorsiklo, ay nila matulupang dyan, may arbat din. Ay sila katalupangon. Kay Lokadri na ano lang kung saan kumpiyansa lang bro. Kaya wala man diri sa amon yung kaya hindi man wala man kami nag-explic nga muna siya nga may mga armas. Kaya kung taga barangay Minuyan lang wala na di mo talaga ha. Okay, so galing kayo ng kumpiyansa lang. Kumpiyansa lang dito ba no? Ila ganito sila diri kagabi si Kagawad, Rex si Kagawad Rex Dalmasio. Tapos ang tanod niya na karon wounded to sa may sa hospital si Alex Ilosorio. Kumusta na siya kasi si Alex Ilosorio ang iyang paa na igo pero nawasak din iyang laan. So operahan to karon alauna. Ang isa si Samuel Siupo na igo sa tiyan na operahan na to. Operahan na? Oo, ang balsing pa rin ng uto niya na operahan no. Pero may duwa pa ito ng operahan kay natulaan na igo. Sus! Grabe. Mo ka nagkaroon may ginpadulog kung ako niya Kagawad niya isa para makadto to. Lima sila kagabi Drika. Lima sila. Ang duty? Ang duty. Hindi, ang mga may duty pa kami diri nga mga amon nga siptanon. Babayi. Ang amon bawsi kay gabulig gabi mo kami di mo. So medyo damo sila kagabi. Oo, damo kami di. Kanin kasi ang silang lima, amon yang nagatubang dito sa tungduhang Aksyon na sa patrol car. Okay. May initial kakapo na nga armas at nagamit nila. Pagkano sa pulis kay puro 45. Grabe ba? Kaya yung basiyo, na-recover na sa may persata. Sila kabilog kap na basiyo. May lang kung kabalo kung pilag ito kay pila nagabang automatic, hindi ka nakasilot. Kaya may police line na sila na yun. Okay. Atong napasay na suspect yakap, nakuhaan sa armas. Waado ko ay makukita nga may armas. Kaya pag-abot ko din, nakadakpa na da, hindi makupili nga dapat police feed. Okay, pero itong duha kap sa Balmukay na, hindi taga-diri. Meaning, taga-diin to sila man, may diya ka. Ang bati-bati ko na taga-dira na kuno sila sa Lisares. Din ang Lisares? Lisares, bali hapot na sing Barangay San Miguel. Dira sa may Taytay Pago. Okay. So mutuwa oras kagabi na patumangkot ka kung anong oras nila nga alas 11 masobra na nagalibot pa sila. Ang rason man nila sang ginasikyar sila, mapuli kuno sila sa Lisares. Din sila halin kuno kap. Why ko ka balong din sila halin basta mapuli na sila. Kaya basta posibilidad yun, why man di sila nung di sila halin sa Bago. May hara tadi lagyan sa Bago. May hara. Barangay Mailom. Muna yung shortcut to Lusot sa amon. Halin sila Carlota, abi pwede man. Pwede ka man. Oo. Kaya itong may ara na dasang lulutsan so itong talaga ninyo. Oo, sa may barangay, sa Bugol. Crossing Bugol ang tawag na, mga halin diri. Mga half kilometer o wala po. Si Kagawad, di kitang patal niyang igo. Ang igo gini Kagawad, Rex Dalmasio, nakita ko, kay nakapa siya, dirigi sa idalom sang dalunggan niyang sa wala. Sus! Katalikod siya. Nakahapa na siya, pagkapot ko na mo. May finishing ni siya ka? Utway ko kabalo, kay ang ambal nila dire, pag-tiro, tumalagan doon yung tiro. Ang isa kay marang tao, madagdan man. Pinira niya, tumbagay siya. So meaning, tiruhan na siya, nakabalos pa siya. Nakabalos. Oo. Katapusan niya ng ginagawa siguro to. Kasi nakabalos mo siya. Nakabalos nila. Si Kagawad, ikapilagan ni Kap sa inyong barangay? Ito na siya namong niya Kagawad, first term niya subong. Anong si Kagawad man, mapinsan din? Wala problema na siya kay balak sa amon dito sa barangay mo niya, no? Ang mga council subong kami, nag-isa kami. Yung bala-bala ko, for example, may crisis sa subong.
Imbis nga nangatag kami sa pagkaon ng pinutos na may bugas. May harap kami taning nga obra di subong. Nga ipanghatag pagid. Kaya mo pa nila tabo kabina. Kaya gabi. Kaya mo na karon nga ano pa kami ni karon pero hinting wala namon nga mahatag ang amon lang ang mga pinutos. Okay. May name naman tapos sa napatay. Ang napatay nga suspect, wala ko kilala. Okay. Kaya dito na siguro sa police station. Yes. Okay, so... Aksyon ba inang si Kagawad Dalmasyo? Anong background niya siya? Nga daw kabaluman siya magamit siyang armas niya? Yes, Kapitan, nagapamangkot sa Aksyon Art. Anong background ni Kagawad nga may kabalo sa mag-usar ng iyong arma? Si Kagawad Rex Dalmasyo, retired army na siya. Siling kugid. Retired army na siya. Retired army? Oo. Kagawad Masya Cup, may lisensya man. Ambot lang wala na po ka, no? Pero ang pagkabalo ko sa, may ano na siya? May sakuna sa army, mga mission overblast. Na utod ang linya ng Aksyon Brian Morden, balikan ta siya. Subo-subo man no? Subo-subo mga experience nga nag-istoryanay naman gali kang doon nag-okayhay naman na ano man nga sitwasyon man Kagawad ang kabay pa matano to kina Aksyon Brian? Yes, Aksyon Art. No, si Kagawad suliton ta ang napatay ni retired army. Kaya sa pagkaibalo ni Kapitan Espinosa, diri may kuani siya, may mga mission order. May lisensya ka, may iltap according kay Kapitan sa idea mo. Okay, mo manang nabatian ko siya. Kaya po, hindi ko yan sa mga munabla. Wala po armas. Muna gani nga silingkot, kanang kung may armas, kung magdara ka, di man armas, matapat konflikto. Ang mga tano, dito po ay sila dalang ang mga personal nga armas para depensa lang. Wala din sila armas. Muna gani nga muna bawal. Kung mag-amon tani. Kaling kay na gid bulay gid bawal man sila hindi gid pwede. Yes. Oo. Kay kung badalaan na sa karon kag kaso bla kadam ako pa mga manapat. Okay, amo ni tabo kap ang aton nga checkpoint padayon ta di Japon. Oo, padayon gini kay amo nang mandated na ni sing ano mo. Katilugan na gid man ni. Pero si Mayor karon mga istorya ko to siya. Kaya kung pwede, maalalayan kami anay sing army lang diri. Okay. Kaya ang gina siyang... lapit-lapit naman. Lapit na lang na diri. Mga pila naman lang ka-distansya. No? Oo. So, Aksyon Art, amo nang senaryo. Anong pangabay mo sa Binuyan kag sa makaiping nga barangay cap? Kasi ano may resulta? Ang pangabay ko lang sa akin rin ng mga taga-barangay Binuyan. Sabay pa nga, ano lang kita, parte sa krisis kung muna ginasiling ko hindi kita magpanik. Kaya ang bulong lang sinis ang aton nga krisis subong sa aton lang mismo. Ano ginaton termi ang paghugas ng kamot, tagang social distancing na. Kaya diri kon may silakyan diri mo na ginasaka na mo to. Pang ano muna. Naglikawan na nay gurong libot kap no kay may curfew kita. Oo, pag naglikawan gid sinabi naman na diri kay ana naman sila. Kung gabi wala na mga mul galing nga tabo lang kagabi. Pagkabay pa nga ugyunan naton initanan. Kaya nga aton diyo nagka-disgrasya na. Kaya servisyo mo na sila mo. Nakabay pa intindihan nyo lang tani. O kung may bulig, bulig lang. Hindi na sa garing ano bala. Inang pangguba sa aton din. Buligan tanan din. Kaya kung naton din, hindi natin makita. Muna lang na siya ang mano ko. Salamat. Aksyon Art, kung may additional ka pang... Why naging man Aksyon Brian? Why naging man so muna Aksyon Art, no? Ang senaryo, sinibat tiniyon diri, kitanta di sa Kapitan Espinosa, isa ka barangay Tanod, ang ari diri sa checkpoint area. Ang lugar Aksyon Art, di buenas lang kay isang may nagkalasalamat diri. Kung makita mo dira sa aton nga video live, sa kilid siningin na pahamtang nila nga tarp nga checkpoint diri. May balay diri nga isa Aksyon Art mo. Ginatabo gani Kap. Diri dapit na tabo, no? Naglapaw na sila gamay, no? Sa ulunhan lang. So may balay diri Aksyon Art sa tupad. Kaya kagpiak sini nga dalan, may mga pumuluyo diri nga star sini nga lugar. Pero di ba inas lang wala isang nagkalasalabat sining shooting incident nga nagluntad kagabi Aksyon Art, no? So pangluwagon ko lang ang mga ngalan liwat
para makumpleto ginaton sing mga biktima kag subong man ang ngalan sang suspect. Actually may initial kita diri nga ngalan Aksyon Art, pero pag ginaton malambal ang napatay may name na ko diri, no, kag lugar. Pero mas maayo gid nga pulis ang sugid sini Aksyon Art. Ano kay ni nakuha naton sa aton mga kakilala man nga naghatag diri sa aton. Pero sigurohon sa nga ang pulis mismo. Okay. Amo nga makapalayag karon kay medyo sa pang kapulisan naton. Ang mga tabong kagabi ang napatay diri amo si Barangay Kagawad sa Minoyan, amo si Barangay Kagawad Rex Dalmasio. Kag ang mga barangay Tanod diri nga mga pilason para subong sa ospital unsay ni ulupirahan gid may mga atalman nga igo Aksyon Art. Amo si Barangay Tanod Romeo Canoy. Ang isa diri si Romel Udani, Alex Losorio. Kag ang isa diri Samuel Shopon. Okay. Utod sang Ligo Aksyon Art. Tanod ang utod ni Paring Boy? Oo, tanod ni. Oo, tanod. Serbisyo publiko man tani mo. Una bla. Ay na ano. Magula kami kita ready nga duwa. Regard sa kuskalbo da. Yes, so medyo problema to sa kay may kinopitahan nga agaw ning yung auto Aksyon Art. So, ang duha ka suspect, ang isa patay ara sa funeral parlor sa Banwasang Morsya. Okay. Ang isa padayon pa nga ginapangita karon sa kapulisan. Kining napatay, actually may pangalan kita diri pero suliton ko. Ang pambalon ta karon pulis na lang for the proper nga hatag sang information Aksyon Art, no? Sige. So mura ang senaryo sa linong gid sa lugar sa pangit ka pakitanta ang kahadlok sa pumuruyo wala labot sa COVID bangod pa sining incident. So naga-report live gikan diri sa Minoyan, Morsya, Negros Occidental Podcast Aksyon na nanikiraw. Kini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa malitaw na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat Aksyon Brian mo din ang komprehensibo nga paghatag sa report na parte sining shooting incident. Grabe no? Nag-istoryahan na isang uli nag-uuno sa armas. Kung hindi ni retired nga military si Kagawad, hindi ni makabalos dali-dali. Timay lang nakabalos, patay man ang suspect. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured
that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens. Pasensya gid, hindi ko na malabutan. Iba nga mensahe ng padala nyo, karon na lang palihog sa udto ay hina gid ang kalaban. Ang aton lang sining ginarekomendar sa inyo sa tion sang crisis subong o krisis sa pabahog dala sining COVID-19, ang suggestion sa Department of Health kag sang aton nga mga lideres, mga opisyalis ng gobyerno kinahanglan ang katinlo sa ikayang lawas kag ang paghalong, no, ang distance, ang social distancing, no, amo na physical distancing
sundon ta para wa'y gid problema. Aksyon Hotline. Now, kung rekomendasyon sa publiko, pabakura inyong immune system nyo. Inamangkon, kag inamatigayon, kung may ara kita protection sa lawas, labi na kung produkto sa Dr. Alfred's ang inyo ginagamit. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and nga combination. Manina kompleto sa vitamins and minerals. Subong ginakulang ang vitamin C, yawan ka pangita sa mga parmasya, no? Pero ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kompleto niya sa vitamins and minerals. From vitamin A to zinc, nga pwede nugid magamit, no? Kag damo phytochemicals ang namin pagin siya kay way blasimbog ya, no, nga chemical. So ang natural healing properties ng santons nga iya sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ara gid. Amo na ginarekomendar ta sa inyo para sigurado nga maayo nga ato ni kayong lawas, layo kita sa anumon nga balatian, masakit, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan sang ting nga maayo naman sa may mga hapo kag sa mga kababayanan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Aksyon Hotline. May habon man, may soap man ng Dr. Alfred's nga panghugas gido para magkalamata yung tanan nga mga mikrobyo. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, backup naton si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elri Dutilias. Ako naman Aksyon Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.